Kung yung younger self ko, kung kakausapin ko, maging healthy. Nakakaramdam na. Nakakaramdam. Nakakaramdam na. Pero maganda yan na malaman ng mga Gen Z. Ha? Diba? Oo nga, Yung habang ginagawa bata ka. mo ng 20s, pagbabayaran mo ng totoo. 30s, 40s. 20s, dirties yan. Yan, di ba? tayo, dumaan tayo sa dirties. Sa sporties. Ang tagal namin naging dirty. 30, 31, 32, 33, 34, 35. Diyos ko hanggang 39. Hindi ka naman single. Tingnan mo, ginawa ka niyan double. Triple pa nga minsan. Oo. Buti nga double ka ngayon. Dati triple XL ka eh. Kaya nga pag may mga dance contest, di ba dance group? Ako gusto kong maging babae noon. Ikaw. Nakakatawa, same kami. Kasi kasi nung high school ako, sobrang inalagaan ko yung legs ko. Oo, napabayaan mo to. Inalagaan ko yung legs ko, pinalakad ko yung mukha ko. Nakausap ko na si Chad solo, nakausap ko na si Lassie and si MC ng separate. Pero first time yung kayong tatlo Magkakasama. to answer the Tony Talks cards. Kasi ito yung card na merong category for mind, heart, and soul. Parang it sparks a deeper, meaningful conversation between friends. Akala ko nag-iba ka na lang. Akala ko mahuhula ka na. Akala ko parang Bakit napapalan niyo? Parang pamadamuring na tayo. Tony Fortune. Yes, yes. It's Tony Talks cards. Okay. So, sino gustong magsimula? Tagalog naman. Tagalog version. Kaya pwede. Ayan, is, puso, Puso, diwa, diwa, isip. isip. Diwa is kaluluwa. Pero mamili. Kahit Pero anong huwag bubunutin titignan. mo. Oo. Ah. Bakla ka, huy, hindi raffle ang binubunot mo, card. Di ba manalo ko ng plancha? Ay, bagay sa'yo to. Ano yan? Sa inyong tatlo. Facial. Ay, Facial. Ay, maganda. Anong payo ang gusto mong ibigay sa younger self mo? Okay. Reggie, sana maging matibay ka at matuto kang lumaban sa buhay. Kasi maraming mangungutya sa'yo, pero sana lagpasan mo yun. At sana matuto kang mahalin ang lahat ng mga nakapaligid sa'yo. Alam mo, sinabi naman, ikaw lang yung gusto mo sabihin, hindi Macharo Santos. Charo Santos mo naman. Sana dapat yung totoong payo sa sarili, hindi yung ano... Yung, Ay, ikaw, Chad. Ikaw. Kung magpapayo Ikaw, ka sa oh. young Chad. magpaderma. Kidding aside. Wow! Kidding aside, of You know course. what kidding is? Wow. Ayoko sabihin sa sarili ko na mag-ingat ka. Kasi lahat ng mga nangyari sa buhay ko, yun ang naging dahilan kung bakit ako nandito ngayon. So, ang sasabihin ko lang siguro sa sarili ko, mas maging matatag ka. At huwag ka matakot sa salamin. Yun. Dapat yun ang pinayo mo. Alam mo, Dapat yun ang pinayo mo. dito na tayo nagiging seryoso. Ay, isa na lang pala. Isa ko, yung ipapayo ko nung batang ako. Kasi nung batang ako, buhay pa yung magulang ko. Siguro sasabihin ko sa sarili ko nun, mas mahalin mo ang tatay mo at mas magbigay ka ng oras sa kanila. Kasi hindi na magtatagal, mawawala na sila sa piling. Ikaw, MC. Kung yung younger self ko, kung kakausapin ko, maging healthy. Dati natin, di ba, abuso kami sa katawan. So ending, sinisingil kami ng pakonti-konti ngayon. Nakakaramdam na. Nakakaramdam. Nakakaramdam na. Pero maganda yan na malaman ng mga Gen Z. Ha? Diba? Oo nga, Yung habang ginagawa bata ka. mo ng 20s, pagbabayaran mo ng totoo. 30s, 40s. 20s, dirties yan. Yan, di ba? tayo, dumaan tayo sa Dirties. dirties. Sa sporties. Ang tagal namin naging dirty. 31, 32, 33, 34, 35. Diyos ko hanggang 39. Buti nilang ako, 40s na. Ala, Nanapasan ko na. Ako na lang. Ay, ako malapit ako mag-40, matatanggal na ako sa dirty. O, di ba? So, lesson natin yan. Eto, Diwa. Diwa. Okay. Ano ang pinaka makahulugang papuri na natanggap mo? Last year, pretty. Charot. Pero manok, quitting manok. Ay, yung inalagaan kong mama ko. Magang kasing nawala ang papa ko, di ba? Yung lagi ko Ikaw yung siyang... naging katuwang. Oo, yes. Ikaw. Nung naging breadwinner ako, pinuri ako nung mga kamag-anak namin, kaibigan. Anong puri sa'yo? Anong sabi sa'yo? Mukha kang puri. Hindi. Hindi yung puri, yung compliment na anong Sure. Magaling ka. Mahusay ka. Ikaw, Chad. ang cute mo. Alam mo yung mga simple na ganon, depende kung... Invento yan. Hindi, Charot ka? Depende Saan kung kanino yan? nang galing. Kayo nga. Sa ex ko. Kasi di ba, ang pinakamagandang compliment na marireceive mo, ay galing sa taong mahal mo. Pag sinabi niya sa'yo, ang ganda mo, ang cute mo. Lalo ka nagpa-cute. Oo, lalo ka Oo. nagpa-cute. Ganun. Kasi para siyang... Tapos pinakain. Kaya pala sabi ang cute, mukhang asin. Hindi, ano ka ba? Nilagay sa aquarium, gano'n ng mga gulay. Hindi, ang ano kasi...
Katain. Kasi naman, hindi ko na-expect na Hindi. sa'yo manggagaling yung Ang cute. cute mo. Hindi kasi ang love language ko kasi words of affirmation. And I also Ano kasi siya? and I also love receiving words of affirmation. Any compliments coming from the people that I love. Yun ang may halaga sa akin. Yun ang may bigat sa puso ko. Ang ganda mo. Oo. Maliban sa yan. Malibat dyan. lang sa'yo. Wala kang bearing. Ay, meron Walang pa- dating. Hindi ko lang alam to kung kasama to sa compliment eh. Pero yung sa mami ko, sinabi niya nga sa akin na ikaw nang bahala sa mga kapatid mo. Baka Kasi habilin yun. Habilin siya, pero bakit siya maghahabilin sa akin? So yun siguro, indirect compliment na sinasabi niya siguro na dahil ikaw ang masipag, dahil ikaw ang maano. Ikaw nakikita. O baka ikaw ang niyo. pinakawalang itsura sa magkakapatid. O hindi. Sa'yo inaasa O hindi. lahat. Sa amin magkakapatid, ako lang may itsura, no? Ako lang pinaka-cute. Gusto niyo makita yung dalawa. Ano? Baka pumikit kayo. Oh my God, baka kamag-anak ko yun. Oh, next. Ikaw na, Chad. Ay, ito, isip. Isip na tayo. Ay, pinipinta. O yung hits. Sino ang baraha? Ano ang isang katotohanan tungkol sa'yo na matagal bago mo natanggap? Yung pagiging Bex ko, natatakot ako sa, yun nga, yung Judgment? judgment, hindi ka matanggap ng tao. Sobrang hirap mag-come out sa pag-alam mo na yung mga tao nakapaligid sa'yo. Lalo ko yung parents mo Oo. ang hindi ka tanggap. Tapos yung tatay ko, sobrang siga, yung gano'n. Ikaw. Yung alam ko sa sarili kong napakaganda ko talaga. Ito naman, joke agad. Ito totoo. Malihim ako eh. So hindi niya sasabihin ngayon. Nalalaman. Kasi nga, Kaya malihim malihim. siya. So kahit anong tanong mo, hindi niya sasabihin. Secret. Marami akong gano'n na hindi ko pinapaalam. Pero ngayon tanggap ko na hindi Ito kailangan ko talaga ako. sabihin. Ito na rin ako eh. Ikaw, MC. Ako, yung sobra dati akong naniniwala sa sa pagmamahal. Hindi ka naman single, team mo. Ginawa ka niyang double. di ba? Triple pa nga minsan. Oo. Buti nga double ka ngayon, dati triple XL ka eh. Kaya nga pag may mga dance contest, di ba dance group? Buisit. Pero totoo naman siya naniniwala talaga siya sa yung Love. labis. Dati. Yung sobrang pagmamahal. Ngayon tanggap ko na, baka ito yung bigay ni Lord. Nandun siya sa stage na, di kung wala, tanggap ko na. Oo, Yun, yes. parang yun ang sinasabi niya. Dati kasi nilalaban niya, hindi, laging meron. Yung back to zero ng back to Oo, zero. Kasi siya talaga yung mapagmahal. Talaga, as in, mahal yung binibigay. Mahal yung kotse. mahal yung... Hindi, yung misis, yung Kaya maasikaso. mapagmahal. Maasikaso kasi ako eh. Hindi, wag natin Wife putulin. material. Oo. Saka wag nating itapusin na gano'n na parang hindi walang magiging partner. Malay mo pag uwi natin mamaya o may makilala ka dyan sa labas. Naka-uniform. Sa labas. Babantay. Si Lassie nga, may love Diba? life. Sa edad ko, mahabol Gaga, pa. wala sa edad. Wala. Sa itsura mo. Yun. Kaya nga, Huwag ka sa love me at my edad. worst. Hindi ako papaganda. Ito yung itsura ko. Love me at my worst. Wow. Proud talaga sabihin, di ba? Okay, next question. Ito na. Diwa. Okay. The Kung question makapag-isip ka is... naman sa Okay. yung pipili. Di ba parang Miss Universe? Oo, The ganun, no? question is, anong bahagi ng iyong sarili ang itinatago mo sa iba at bakit? Ayun. Minsan kuripot ako. Hindi minsan. Ay, masinop siya sa pera. Hindi, naku mag-iiba yung masinop sa Hoy, kuripot. Kuripot siya sa amin, pero gastador siya sa iba. Okay. Ano, pinipili niya. So, ikaw, MC. Wala yata akong tinatago. Masyado akong matalak. Ngayon nga, ang gusto kong itago eh. Yung pagiging talak ko. Hindi, meron siya tinatago Ano? sa sarili niya. Ito, observation sige, ko lang sige to ha. Nakikita ng mga tao sa kanya yung matalak siya, mahigpit, stricto. Pero ang hindi alam ng mga tao sa kanya, yung mga nakakapanood, yung sobra niyang pagmamahal sa mga kaibigan niya, na hinahayaan niya lang minsan na, sige, ako atakihin niyo. Kahit masama na tingin niya sa Oo, akin. yes. Oh, Tsaka, ganun siya. basta hindi napunta sa delikado yung kaibigan Oo, ko. ganun Wala. siya. Ikaw. Siyempre, babawi ako. Kasi, Ayan, kasi Siya ang kinuha sumagot kita. sa'yo. ang sinabi mo. Ano naman tinatago niya, tingin mo? Si Chad, yung mukha niya kasi, Ano? naka-default na parang masungit lagi. RBF. Resting bitch face. Oo, yes. Di ba ganyan? Pero siya ang pinakamalambing. Kahit maistorbo na siya sa bahay, okay, anytime. Akala nila, hindi ako approachable. Hindi kasi ako lumalapit sa pag hindi ko kilala o hindi ako nakipag-usap pag hindi ko kilala, di ba? Nahihiya ako. Okay. Ang question is, ano sa palagay mo ang nangyayari sa kaluluwa sa kabilang buhay? Ako naniniwala ako, bago tayo pumunta ng langit, may purgatorio talaga. Yung ika-9th day ng mama ko, bago maggabi na magdadasal kami, nakatulog ako. Nakita ko yung relo ko sa kama, sa kwarto, 2 p.m. Tapos, ang napanaginipan ko, dumalaw ang mama ko.
Nagulat ako from kabaong. Buwangon. Bumangon siya talaga, di ba? Tapos sabi ko pa, ay, bumangon ka. Oo, nagpaalam kasi ako. Kasi ang mga namatay, pwede ka magpaalam kung meron ka pang hindi nakakausap o natatapos. Hindi lahat na nakikita nyo sa mall, sabi niya pa, lahat buhay yun. Tapos bigla siya naninigarilyo. Naninigarilyo mama ko. Ay, ba't ka naninigarilyo? Wala nang laman tong tiyan ko. Ay ko, anong lasa ng sigarilyo? Sabi niya, lasang Sprite. Ay ko talaga. Tapos ako, nasaan si Papa? Ayun ang Papa mo, di ba nauna siya sa akin? Siya ang manager ng purgatorio. Siya ang nag-aayos. Kung sinong unang lilinisin, may pila-pila. Tapos sabi niya pa sa akin, kailangan ko nang umalis ha. Ikaw nang bahala dyan. Tapos umalis siya. Doon sa relo, nakalagay parang 2:15. Tapos nagising ako, 2:15. Parang 15 minutes lang ako nakatulog. So, paano namin susundan nyo? So, paano namin susundan yan? Ang ganda ng kwento mo. Hindi, kasi yun ang experience niya. Oo. O ikaw, tingin mo. Naniniwala ako na dapat tulungan natin din mga kaluluwa na ipagdasal sila lagi. Ikaw, Chad. Ako, I've always wondered kung ano talaga nangyayari sa mga kaluluwa. No? Hindi, kasi wala naman talaga makakapagsabi, di ba? Halimbawa, sa pag-ibig, a neglected love is something that can inhabit your soul. So parang pag may mga neglect ka or may mga regrets ka, feeling ko, yun ang sumasama sa kaluluwa natin. Pinakamaganda sigurong gawin para maganda rin ang nangyayari sa kaluluwa mo, emotionally, happy ka dapat, and spiritually nourished ka. Ayun nga, sabi nga rin ng iba, okay, sa edad mong kabataan, nakukuha mo yung mga makamundong bagay di ba? Minsan tutungtong ka talaga sa edad mo na dapat, ito na, ano mo na, baguhin mo ng sarili mo, lagi ka magdasal, bumalik ka sa Panginoon, para pag dumating yung panahon, yung takdang panahon na mawawala ka, okay ka at handa kang harapin si Lord. At naniniwala rin ako, ito rin na sa kabilang buhay, magkikita-kita pa rin tayo. Kaya hindi ako natatakot kung Ayan, malaman, makikita ka pa ano na. man. Talaga? Oo, Kaya pala takot ko. tawid ka nga ng EDSA. Hindi ngayon. Yung wala tingin May na ganun hindi sila takot mamatay. Pero takot sila paano mamamatay. Paano mamamatay, no? Totoo yun. Ako rin. Hoy, mga sa aeroplano ba? Aksidente ba? Hindi natin alam. Alam mo, hindi ako naniniwalang walang taong takot. Lagi na lang paniniwala, lahat tayo pupunta sa langit. Di ba? Pero bakit walang gustong mauna? Okay, sino yung next? Si Chad. Chad. Sa isip tayo. Ay, kasi Okay. brilliant. For the Matalino. mind. Yes. Kapag kinakausap mong sarili mo, nung sinasabi mo, Ay, ayoko. Baliw na ako. Uy, kamusta ka? Eto, okay lang. ito na lang, kung may sasabihin ka sa sarili mo, ano yun? Dalawa ang conversation ko lagi. Isa sa salamin, isa sa unan. Halimbawa, nag-shower ako. Pagpapasok ako ng banyo bago maligo or after maligo, hakusapin ko sarili ko. Pag may ginawa akong mali, Chad, ang tanga mo. Ba't mo ginawa yon? Alam mo bang mali yon? Huwag mo nang uulitin yan. Pag higa ko naman, kakausapin ko ulit yung sarili ko. 2 beses lagi yon. Yayakapin ko yung unan ko, nakabalot ng ganon. Pero ginawa ko din naman yun, hindi lang naman para sa akin, kundi para sa kanya din naman. Kaya hindi ako madalas nakakatulog. Na-analyze mo kasi yung day. Oo. Kung ano yung mga na-experience, may ganun. Uy. Buhay na buhay Ito, ang lagi bilis yung ko muna tulog kasi. Hindi kasi tinuruan ako ng mama ko, bata pa lang ako. Na? Pumikit, gano'n. Pumikit ka pag gusto mo matulog talaga. Walang TV, walang... Tapos magbilang ka ng pabaliktad. Tinuro niya sa akin technique na yan, di ba? Yung 100, 99, 99. Alam mo, negative 92 na ako. Hindi pa rin ako nakakatulog. Ako hindi ako nakakatulog pag kinikilig. Ay, isa pa yun. Ayan din pala, sorry. Pag kinikilig, ang hirap. No? Minsan, lalo na pag may gagawin, halimbawa, bilang performer, tsaka bilang direktor, anong pwede kina Kuya Lassie? Tapos sasagutin yung sarili ko, ito kaya to ni Kuya Lassie. Oo, kailangan mag-agree ako sa sarili ko na pwede sa kanila yun. Kasi yung concert namin, nadali namin yan sa Canada. May concert kami sa Canada. Yes! Sa May 2, di ba? Canada tour yan. Mula Segway, di ba? Mula May 2. Sa May yan. Magsisimula yan ng May 2, dire-diretso. Sa Canada yon. Tapos sa June naman, tatawid ng Europe tour. Ang galing naman. Yung Bex Battalion, The Love Control Project. Kaya hindi ka makatulog. Ikaw may sinasabi ka sa sarili mo. Simple lang naman. Pag alam ko pinagdaan ako sobrang maraming ginawa sa buong araw, ginagano ko lang, nakapagod, no? O bukas ulit, ha? Ganun lang. Talaga? Oo, kapagod, no? Pero bukas Ikaw, ulit. MC, ginagawa mo? Oo, ako ginagawa ko. Nakakausap ko rin sarili ko. Si Ako MC, laging, Lord, ikaw na bahala. Laging sa ending. O, sino na next? Tapos Ikaw. na, no? Lassie ulit.
Sa puso Pero ka, puso na kasi ako, ano sige. ka. Alam. in love ka eh. Eh? Ay, Okay, heart. Kung maaari mong ibalik ang nakaraan, kailan ito at bakit? gusto kong ibalik yung kabataan ko nung high school. Isa sa pinakamasayang buhay ko yun. As in, sobra na malayang-malaya ako. Yun lang Alam mo yung- kung bakit? Kasi nung high school, wala pa tayong monthly bills. Oo. Yun nga. Wala Walang pang obligasyon. adulting. Yes, totoo. Ang Di mo sarap. iniintindi yung grocery, kuryente. Ang sarap kasi lagi kang nasa mga kaibigan mo tambayan, after ng school mo, tutulong ka uli sa bahay, pero lalabas ka pa rin. Umiinom ka no? ng soft drink sa Oo, plastic. Sa plastic. Tapos yung spaghetti naka-plastic. Tapos mga pom-pom. Ang Yes. sarap. Ay, Nag-aabang ka sarap. ng pom-pom. Tapos yung bubble gum sa bote. Oo, ang cherry, sarap. cherry ball. Oo, di ba? Tsaka yung oras ang sasabihin, kita-kita tayo sa ganitong wala man lang chat-chat na Walang chat, di ba? pero nagkikita-kita. Nagkikita-kita. Sa mga mall? Oo. Nag-iisip. May nakikita. usapan lang. Saka pag nag-brown out, yung lalabas ka Lalabas ng lahat. ka. Tapos pa nagkailaw, yay! Ganun na. Tapos magkukwentuhan na nakakatakot. Isa pa yan. Round out. Di ba nung 90s Yes. puro ano? Round Yes. out, yung 90. Automatic yun. 1994. 8 hours, 8 hours, 6 Pagkapatay, hours. pagkapatay ng ilaw. Ayan na. Pak! Magsisindi na ng kandila. Kwentuhan na nakakatakot. Nakakatakot. Tapos iba. bukas yung ilaw. Happy birthday to you. Grabe yung Ang time na sarap yun, ng no? high school days. Yung ganun Those were edad the ko. simpler times. Yes. Ako rin yung high school. Kasi yun ang pinakamasaya ko sa lahat ng stages ng pag-aaral Yes, high ko. school. High school. 97, ito Kasi mga doon ka ano, magkakaroon ng kaibigan eh. Ikaw, Chad. Siguro High nung tumama ng ang daddy ko ng 4 na numero sa loto. Para sa 4 na numero lang naman. Ah, Anim yun. magkano nga pala? Para sasabihin ko sa kanya na bago yung araw ko sasabihin ko, ito ba yung dalawa? Para mayaman kami ngayon. Diba? Para hindi ko sila kasama ngayon. Walang vlog. Hindi nagtatrabaho. Hindi ako nagtatrabaho. Parang mas natali na ulo ka. Masaya ako ngayon, di ba? O mayaman ako. Pero kidding aside, ang gusto kong ibalikan na panahon talaga, yung buhay ang mami ko. Kasi mami ko lang ang kakampi ko dati. Never ako nag-out sa mami ko, pero alam niyang bakla ako. Nag-chat nga sa yaya ko na nakalagay, tulog na ba si Rika? Pero Ang hindi pangalan mo niya sinabi Rica sa- nung kabataan Oo. mo. Ako naman Regina. Regina. Ikaw? Melvina. Kasi ito, ito pangalan Melvin. Pinapangalanan kami ng mga kapitbahay. Ng mga kapitbahay. Ganun yung pag-ambak na Regina, lumabas dati. Tatay ko naman Ricardo, kaya Ikaw, Rica. Ganon pala naman yun. namin. Kung maaari mong balikan ang sandaling natapos ang iyong nakaraang relasyon, anong sasabihin mo sa ex mo? Tanong lang din, Ano? bakit? Na-ghosting ka ba? Oh hindi my lang God. hindi lang basta ghosting. Ano? Haunting pa ha. It haunts him every night. Bakit mo nagawa? So siya, bakit mo nagawa? Ikaw? You're lost. Yun lang ang sasabihin ko sa kanya. Kawalan mo? Kasi ako naniniwala ako every time my relationship ends, naniniwala ako sa yung it's an opportunity para sa akin. Ibig sabihin, hindi pa siya yung taong nakalaan para sa akin. Parang I'd rather live while I'm in love. Ay, pero ako hindi ako naniniwala dyan. Hanggat mahal mo ang tao, ilalaban mo eh. 'Di ba? Unless siyang umalis. O so kung ikaw, anong sasabihin mo dun sa ex mo? Kung ngayon, Oh, ayan. salamat. Ayun. Salamat umalis siya. Ay, shit, nag-chat yung ex mo. Ay, ito sabi yan. Bali, wala yung sinabi. Ay, ito sabi nga. Ay, Sabi ko lang, ang rupo. ay, thank you din daw. Ay, Talaga? bakit? Dahil umalis na siya, hindi mo na nahabol yung singilin, sabi nga. At Ano ang isang takot na gusto mong malampasan? Salamin. salamin. Parang kami. Salamin. Doon may salamin. Ay, dito ako naghanap ako ng salamin eh. Ayun, may nakita ako doon. Tok-tok sila. oh. Sino next? Sayang kung tinipid mo pa. Ano ang isang pangarap na kinalimutan mo na pero naiisip mo pa rin? Ako gusto kong maging babae noon. Hindi, totoo. As in yung girl na girl. Girl na girl. Kumbaga parang si Pinocchio, gusto niya maging real boy. Oo. Ako Ikaw, totoo, gusto ko Gusto mabuntes. Pag-girl kasi ako dati. Gusto mo Pag-girl. mabuntes yung ganon. Dati siyang pag-girl, ngayon pagong Pagong na lumaki ako eh. Pagong na lang siya. Okay, hintayin nyo kayo ha. Hindi, dati kasi, pag girl, long hair ako. Tapos parang kinalimutan ko yun dahil kailangan ko sa trabaho. Mas magiging okay kung hindi ako girl. Ikaw. Nakakatawa, same kami. Kasi, Iniisip pa lang niya. Minsan naman, hindi, totoo. Sinong sisip-sip? Hindi kasi nung high school ako, sobrang inalagaan ko yung legs ko. Oo, napabayaan mo to. Inalagaan yung legs. Ito mukha, dinudungkol. Yung mukha dinudungkol sa lamesa. Dapat inuuna mo pala yung mukha. Pero yung legs nilolotion eh. Dinudungkol. Inalagaan ko yung legs ko, pinanlakad ko yung mukha ko. Kaya napagod yung mukha ko. Nagkapahit ng lotion ko. Sabi ko, ay, mas maganda yung legs. Pangit yung mukha, ikaw maglakad ha.
Binaligtad mo yung use. Promise, kasi nung high school ako... Gusto mo na maging girl, gusto mo magka-dede, Oo, magpa... Ayun nga, ito nga. Hindi ko alam, parang baliw ako nung high school. Parang sabi ko, sumasakit yung dede ko. Di ba ganun yung panagano ka, may binataas? Di ba, oh my God, parang tutubo yata. Ganun talaga. Oh, wait. Promise. Kasi di ba dream nyo dalawa? Nag-hormones kayo? Ako nag-pills. Ako nag-pills. Ay, ito, para nag-pills magkakain. din sa Anong pills? Pillbox. Pillbox yung glass. Pills sa Ano buga. ginawa mo? Pills ako, pero nakatulog lang ako. Ang tagal ko natulog, 14 hours. Wala man lang tumubo. Hindi, ako nag-pills talaga ako. Yung dayan, yung mga ganun Ako na. micropill kasi mura lang dati ang micropill. Para maging babae. Para Mawala yung tubuan. muscle. Ako Okay. yung Okay, sa yeah. microwave. Kasi ito sumali ako ng Miss Gay once. Ito na, organizer lang yan. Organizer lang yan. Ito nga, ingin mga tao. Sumali ng Miss Gay. Paglabas ko talaga, Paglabas ang ingay. sigaw, Pagbalik niya ng backstage, sabi niya, oh my God, gustong-gusto ako, bet na bet ako. Mukhang papaslak ako. Ikaw pinakapangit. Darling of the crowd ka. Darling of the- Sa Miss Gay kasi gano'n, pag darling of the crowd ka, Maingay ikaw yung pinakapangit. Pag Ganun ba yun? Oo. Nalo ka rin ako ng darling of the crowd, kaya alam ko. Pangarap ka maging O, ano, pangay, sila girl, ikaw pangarap. sponge. Ayun, ginawa siyang tao. Taong sponge. Si SpongeBob pa. Si SpongeBob pa lang. Ano ba ba pangarap mo? Surprisingly ha, nag-pills din ako. Hindi, Hindi, nag-pills ka din. Pero nag-pills ako dati. Para magka-boobs. Para sa ex ko lang. Kasi yung ex ko gusto may dede. Kunyeta Ayun, pero tumubo maraming utang. Utong na yan. Hindi, gaga. Ano dream mo? Ang dream ko noon hanggang ngayon, same. Hindi nagbabago. Maging direktor. At least nabuhay niya. oo. At least. O, last two. Last two. Okay. Tara. Ano ang pinakamahirap na desisyon na kailangan mong gawin? Thank you for that wonderful question. Because it's difficult, I will answer tomorrow. Dapat parang beauty contest dapat yan. Dapat parang beauty contest. Okay. Kunwari, ano tayo dahil Candidate, sumasali ka sa mga Miss candidate. Gay. Oh. Okay, Miss Gay Ay, candidate. sorry. Ano muna? May Ganon. siyempre, common question. For the finale. For the Common finale. question. Tanda Okay. mo, sumali ka. Okay, at ikaw din. Okay, Chad, for the question, ano ang pinakamahirap na desisyon na kailangan mong gawin? A candidate number one? O go. Ay, hindi, may headset kasi tatanggalin. Okay. What's that question again? Sorry, I had the headset on. Ano ang pinakamahirap na desisyon na kailangan mong gawin? Thank you for that wonderful question, Miss Tony Gonzaga. And I do believe that a wonderful question needs to be answered brilliantly by a brilliant mind like me. And because it's really difficult, I choose to be the third runner-up of this season. Thank you so much. So you will not Ay, nasugot eh. Yung lumayo sa bahay. Yes. Yung iwanan yung pamilya ko para mailabas ko kung sino ako. MC. Ako yung pinili kong maging komedyante. Pagkatapos ko ng school, nag-work ako. Tapos mga 1 taon, nagsabi ako sa mama ko, Ma, hindi ko talaga gusto. Gusto ko maging stand-up comedian. Hindi alam ng mama ko yun. Ano yun? Tapos yung una kong sweldo yun, 300 pesos. Pag walang tao, 150. So, pinanindigan ko yun. Ako yung hindi ako rin tapos sa pag-aaral kasi kailangan ko magtrabaho na. Ikaw? Nung bata ako, nakinig ako sa mami ko na umalis sa Itbulaga. Mami ko manager ko nung time na yun. Sabi niya, hindi na, ito na yung next mong gagawin. Lilipat ka ng ABS. Tapos lungkot na lungkot ako. Mahirap yun, no? Dalawang Kasi- malaking network yun. At saka hindi- Tsaka Itbulaga noong time show. Di ba, yes. Itbulaga nung time na yun was Yes, Itbulaga. yes. Panahon Totoo ng yan. sex bomb yun. Parang isip ko, suicide na to, wala nang mangyayari sa akin. Tapos, dun ko na-realize na minsan pala, you will take the risk in not just in love but in your career for you to be able to grow. Tsaka tignan mo naman, Narinig mo, okay pa. mag-risk ka para mag-evolve ka bilang tao. Kailangan natin mag-risk para maging tao na tayo. Sorry, kaya Ano? ako nandito ngayon kasi gusto pa naman namin magpa-manage kay Mami Pinti. Yung pala yun. Yung gantong edad natin. Pinakamanage si Mami Pinti. Tsaka sa edad ng mami, ha? Grabe kayong tatlo. Grabe. So, to end our conversation, finish the sentence. Beck's battalion is... Amazing! Is love. It's home. Ay, oo nga. Ganda. At least pag pinagsama-sama, ang ganda. Nainggit. Pero na girl ka doon. Ay, oo nga, home, yes. As a girl ka Amazing, doon. love, and home. Yes.
Maraming salamat for watching today's Tony Talks. And for more meaningful conversations like this, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat!